kapangyarihan nyo. Kaya thankful kami na mas makapangyarihan ang inyong Holy Spirit kaysa sa kahinaan ng aming lupang katawan. Kaya binibigyan nyo rin kami ng karunungan upang ang mga bagay, Ama, na dapat namin gawin ayon sa inyong kalooban ay aming maisakatuparan. Ama, sa araw na ito, ang lahat ng mga kapatid na naririto na inyong dinala ang kanilang mga kaluluwa sa dakong ito, ay hindi sila lalabas ng bahay-sambahang ito na hindi ninyo pinagpapala, na hindi ninyo binibigyan ng biyaya. Ama, patuloy niyong ibuhos sa mga kapatid namin ang biyaya ng kalakasan, ang biyaya ng buhay na inyong ipinahiram sa pisikal pansamantala, higit ang buhay na walang hanggan, na nasa kanila na sa pamamagitan ng inyong habag sa kanila, sa pamamagitan ng inyong habag sa mga nagsisising puso. Ama, panalangin namin na ang araw na ito ay maging araw ng inyong biyaya sa bawat isa sa amin. Sa kaarawan din po ng aming kapatid kay Jackie, Ama, ang kanya pong buhay ay kanyang inalay sa inyo, kaya patuloy niyo po siyang kasangkapanin sa inyong kaharian. Patuloy niyo po siyang gamitin upang ang inyong salita ay patuloy pong mahayag sa buhay namin, sa buhay ng mga taong kanyang nakakasalamuha. Ama, bilang mga tao, hindi kami perfect bilang mga taong sinners. Ngunit dahil ang inyong kahabagan ay nasa amin at ang inyong Holy Spirit ay kasama namin, tunay, Father, na hindi tungkol sa amin ang buhay na bago lamang, kundi it's about your glory, na ito ay makita sa aming mga buhay, sapagkat, Ama, bilang mga tao, we are imperfect. But because of the Lord Jesus Christ, kami ay pinapaging banal at tinawag sa biyaya. Kaya, Ama, ang mga kapatid, continue to use them for your glory. Lahat ng mga kapatid namin, Ama, na connected sa house of God, continue, Father, to use them. At sa mga kapatid namin, Ama, na they are longing for a spiritual level, na ayon sa biyaya nyo, dinadala nyo kami sa spiritual maturity, sa aming buhay, Ama, na nais nyo na umunlad kami, lumago kami. Ama, ang mga kapatid na nagugutom at nauuhaw sa katwiran, continue, Father, na ibuhos nyo sa kanila ang revelation sa mga naghahangad ng katwiran nyo sa panahong ito. Ama, panalangin namin na nawa ilaan namin ang oras, ang araw na ito, na ang inyong salita ay aming pakinggan, sapagkat mahalaga, Ama, kaya kami naririto, at kaya po binigyan ninyo ng permission na ang pandemic ay mag-manifest sa pangkasalukuyang panahon. Isa sa mga purpose ay upang kami ay matutong mag-pray. Manalangin kami na ang aming mga buhay ay maging kalugod-lugod sa inyo. Lagi kaming manalangin, Ama, na kayo ay maitaas sa aming mga buhay at makilala kayo ng lubusan, sapagkat, Ama, ang tao ay nakakalimot sa inyo. Kami bilang mga tao ay madalas kaming nakakalimot sa inyong kagandahang loob. At nakakalimutan namin na ang buhay ay pahiram nyo lamang, na binigyan nyo lamang kami ng temporaring panahon sa mundong ito, na hindi kami ang may-ari ng aming mga buhay, at itinakda ninyo sa tao ang kamatayan. At, Ama, nawa makita namin na hindi kami mamamatay kung kami ay nasa inyo, sapagkat ang namamatay ay ang
katawan. Ngunit dahil sa inyong habag sa mga nagsisising loob, sa mga nagbabalik sa inyong mga salita, Ama, sinabi nyo na sa kanila ang walang katapusang buhay. Buhay na ganap at kasiyasiya. Itong buhay na ito ay exclusively ay ipinagkakaloob nyo sa bawat taong lumalapit sa inyong salita. Ama, sa araw na ito, ang aming mga kapatid na may occasion, continue to guide them and bless them. Sa mga kapatid namin, Father, na kasama namin ngayon, continue, Father, to extend your grace sa buhay nila. Sa mga may karamdaman, Ama, alam namin, Father, na kung kami ay pinagkalooban nyo ng pag-ibig nyo, walang sakit o kamatayan na makakatalo dito. Pagpalain nyo, Ama, ang mga salita na inyong i-reveal sa amin sa sandaling mga minutong dadaan. Gabayan nyo po kami. Ito ang aming panalangin sa pangalan po ng aming Panginoong Jesucristo. Amen. Amen. Sa Romans 8, mga kapatid, mayroon pong nakasulat sa Romans 8 at atin pong basahin ang verse. Basahin po natin ang Romans 8 at basahin natin ang verse 18. Romans 8 verse 18. At ito po ang nakasulat sa Bible, ang sabi rito, sapagkat napatutunayan ko na ang pagtitiis sa panahong ito ay hindi karapat-dapat maitumbas sa kaluwalhatiang mahahayag sa atin. Okay, sabi sa wikang Ingles, ang nakalagay, For I reckon that the sufferings of the present time, ayan ano, may sinasabi sa Bible, the suffering of the present time are not worthy to be compared. Hindi maikukumpara ang ating pagdurusa sa pangkasalukuyang panahon sa kaluwalhatian. Ano po yun, mga kapatid? Sa kaluwalhatian na mahahayag. Mahahayag. Hello? Nakikinig tayo, mga kapatid, no? Sipin nyo po, sa panahon natin ito, alam nyo, no, napakaganda ng prophecy ni Paul dito, sapagkat prophetic words ang sinabi ni Pablo sa ating mga mananampalataya. Ang sabi rito ng ating apostol na mayroon tayong suffering sa present time. Sino pong naniniwala na may suffering tayo sa present time? Mayroon po ba? When hindi natin matatanggihan, no? Mayroon tayong pagtitiis sa panahong ito, no? Isipin nyo, ano yung verse na to, no? Sinulat ito 2,000 years ago, pero ito ay tumatawid sa time natin sapagkat it speaks about ang panahong ito. Ang sabi ng Bible, mga kapatid, no, sabi sa atin na itong suffering natin sa pangkasalukuyang panahon ay, isipin nyo to, no, yung sinasabi sa atin na mayroon, tinuturuan tayo ng Panginoon na tumanaw. Mga kapatid, no, yung focus natin, bagamat may suffering sa present time, ang gusto ng Diyos sa atin ay yung ating pananaw ay saan titingin. Kasi si Pablo po, sinabi niya sa atin na itong present suffering ng mundo, ang sabi ng Bible, hindi ito comparable. Hello, sabihin nga natin incomparable. No? Ibig sabihin, hindi ito karapat-dapat maitumbas. Saan po? May sinabing prophetic word ang Bible sa atin. Ano? May sinasabing glory. Kaluwalhatian na mahahayag. Kanino po? Kanino po? Sa mga anak ng Diyos. Amen. No? May sinasabi, mga kapatid, na glory na darating. Kanino? Sa mga anak ng Diyos. Kaya sa mga anak ng Diyos na nakikinig ngayon, I tell you, sabi ng Bible sa atin, may kaluwalhatiang darating sa inyo. So mga kapatid, sinabi ito ni Pablo na ang mga mananampalataya ay nasa suffering. Naisip niyo to, mga kapatid, no? Habang nasa suffering ang tao, lalong-lalo na ang mga anak ng Diyos, ano ang nagpapatibay sa atin? Ano ang pangako ng Diyos na nagpapatibay sa atin? Anong sabi? Glory to come. No? Kanino darating to?
sa mga anak ng Diyos. Nakikinig po tayo? Mga kapatid, no? Nakikinig tayo, no? Ang sabi sa atin, hindi ito maitutumbas sa kaluwalhatiang mahahayag sa atin. Alam nyo mga kapatid, ganito, no? Sa panahon natin ngayon, ang tao po ay naghahanap tayo ng tinatawag yung iba kasi walang pakialam eh. Sa issue ng tinatawag nating salot, alam mo no, ang mga tao ngayon is mayroon sa isipan natin na tinatawag na yung word na psychological escapism. Parang tayo, no? Parang ang ginagawa na lang natin ay ignore. No? I-ignore natin yung nangyayari, no? Ganon, no? So parang do our business. Ignore what is happening. Ignore na lang natin yan, huwag na lang natin pansinin. Gawin na lang natin yung business natin. Pero alam nyo mga kapatid, no, ang suffering po may purpose. Hello, nakikinig tayo? No? Itong mga nangyayaring hindi tama sa ating sanlibutan ay may layunin to. At mga kapatid, no, sabi ng Bible sa atin, mayroon pong nakasulat dito, no? Sa James 1, tingnan nyo, okay? Kung pupuntahan natin yung Santiago chapter 1, okay, ako nakikita ko po, no, na ang mga karamdaman, ang mga pagsubok sa buhay ay may purpose. Hindi pwedeng i-permit ng Diyos ng walang layunin. Yan ang logic ng Bible. Nakikinig tayo mga kapatid, no? Ang mga bagay, kahit ayaw natin, kapag nangyayari, I believe may purpose yan. And then, ang mga pilosopong tao, sinasabi nila na there is no God, there is no purpose. Okay? Sa mga bansang hindi naniniwala sa Diyos, sinasabi nila na walang purpose ang buhay. Okay? Basta kung ano ang nangyari, yun yun. Pero hindi ganito ang reality natin. Ito ang sabi ng Bible mga kapatid. No? Sabi rito sa chapter 1 verse 4 ng chapter 1 verse 3. Anong sabi rito? Tingnan niyo po ito Sabi rito, yamang nalalaman na ang pagsubok, ano pong sabi mga kapatid? ano pong sabi ni Santiago? Tingnan niyo yung word nalalaman, no? May word dito na nane-neglect natin yung dalawang salita, no? Yamang nalalaman. Tingnan niyo yung word, no? Okay, anong English niyan? Tingnan niyo po. Tingnan niyo ang sabi, knowing. Okay. Knowing this, okay. Yamang nalalaman nyo, knowing this, that the trying of your faith, yung word na trying, pagsubok po yan. Okay, yung word na trying dito, no, it means test. Pagsubok yan sa faith natin. The trying of your faith, work it. Tingnan nyo po yung purpose kapag may pagsubok. Tingnan nyo po kapag may pandemic, kapag may mabibigat na suliranin, tingnan nyo po ang ginagawa sa atin. Ano ang wino-work out ng Diyos sa atin? Ang sabi, ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay gumagawa ng pagtsatsaga. Tingnan nga natin to, patience. Anong ibig sabihin yan, mga kapatid, no? Ang sabi rito, no, yung word na patience, alam nyo po, no, endurance. Ayan, no, may nakalagay. At tingnan nyo po yung unang word dito, no, sa Greek word na nakalagay na cheerful. Napansin nyo po, no? Hopeful. Umaasa. Di ba, no? Napansin nyo mga kapatid, no? Ang pagtsatsaga na totoo, umaasa ka at nagagala ka sa kabila ng testing sa'yo. Okay, mga kapatid, no? Ang Panginoong Jesucristo, isipin nyo to yung kanyang naging pattern sa atin, nang siya ay nasa pain, saan siya nakatingin? Nang daladala niya ang ating kasamaan at kasalanan, saan siya nakatingin? Mga kapatid, alam niyo kung saan? Basahin natin ang Hebrews 12. Tingnan niyo to. Tingnan niyo mga kapatid to, no? The trying of your faith, work it, patience, perseverance, etc. Pero tingnan niyo ang Panginoon, no? Ito yung isa sa mga magagandang verse tingnan niyo po ang sabi, Hebrews 12 verse 1. Yamang nakukupkup tayo ng makapal na bilang ng mga saksi. May mga anak ng Diyos na nakatingin sa atin ngayon. Hello, mga kapatid, no? Sa akala niyo ba walang nakatingin sa atin? Walang nag-cheer sa atin sa langit? Okay? Nang sabi rito, ating itabing walang liwag ang bawat pasano. Yung mga burden natin, like kasalanan, everything na nagbibigay sa atin ng burden,
Alisin na natin yan. At ang pagkakasalang pumipigil sa atin, tingnan niyo yung word, no? May pumipigil pala, sir, no? No? Kaya hindi tayo makausad dahil may kasalanang pumipigil sa atin. So anong sabi sa atin? Kailangan nating yan, isurrender yan. At anong sabi? At ating takbuhin mayroong pagtitiis, perseverance. Ano po yun? Yung takbuhin inilagay sa harapan natin. Ano po ang sabi ng Bible? May takbuhin inilagay sa harapan natin. Hello, nakikinig tayo? Mga kapatid, so ang purpose mga kapatid ng Christian life, mayroon tayong nilagyan tayo ng Diyos nung inordain niya na mayroon tayong paglalakbay na gagawin. And then, tingnan niyo po si Jesus. Ito yung sinasabi kong verse 2. Masdan natin si Jesus, ano pong sabi? Na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya. Sino po ang gumawa ng faith natin? Mga kapatid, sino ang gumawa ng faith natin? Sino po? Si Jesus. Tayo po ba o ang Panginoon? Ano ba ang Panginoon? Okay, ang sabi rito, sino naman ang nagsasakdal sa atin? Sarili lang ba nating effort? Bagamat bahagi yun? Anong sabi? Sino ang sa atin ang nagbigay ng perfection? Ang ating Panginoon din. Tingnan niyo ang sabi ng Bible, na siya, dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya, ay nagtiis ng krus. Okay, anong sabi mga kapatid ng Bible? Tingnan niyo po yung word, dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya, nagtiis siya ng krus. Ano ibig sabihin ng talatang to? Ibig sabihin, ang Panginoon, kahit siya ay nasa pain nung time na yon. Okay, siya ay nasa pain, siya ay nasa burden, mabigat ang kanyang dinala. Bakit dinala niya ang sakit natin? Dinala niya ang kasalanan natin? Dinala niya ang ating kasamaan sa kanyang likuran? Binuhat niya. Pero alam niyo po, no? Sa likod ng lahat, bakit nakaya ng Panginoon gawin yun? Paano niyang nakayang gawin yun? Di ba kayo nagtanong? Ang burden, ang kasalanan ng sanlibutan dinala niya, paano niya nagawa yun? Anong sabi ng verse? Dahil sa kagalakang inilagay sa kanya. Alam na, nakikita ng Panginoon, kapag nagawa niya ang will ng Ama, ano nakikita niya? Bakit may kagalakan ng Panginoon kahit mabigat yung kanyang dala? Alam niya, pag na-accomplish niya, no? Alam niya, pag na-accomplish niya, ang sabi, niwalang bahala niya ang kahihiyan. Hindi siya nahiya. Okay, no? Yung kanyang ginawa ay, sabi nga alam niyo, no? May mga paniniwala ng ang Panginoon nang siya'y patayin, nakahiya-hiya. May nagsasabi na wala talaga siyang salawat. Hubad. Kahiya-hiya. Kahiya-hiya kamatayan ng cross. Pero anong sabi? Hindi siya nahiya. May nilang bahala niya yun. Ang sabi rito, umupo siya sa kanan ng luklukan ng Diyos. So kung titingnan niyo mga kapatid, no? Sabi rito, may kagalakang inilagay sa harapan niya. Ibig sabihin, ang Panginoon deep inside, may joy. Ano yung joy sa kabila ng pain? Joy to do God's will. Joy, mga kapatid, in the midst of pain, ang sabi, nagtiis siya, winilang bahala ang kahihiyan, alam niya kasi ang mangyayari kapag nagawa niya ang kalooban ng Diyos. Kaya mga kapatid, gano'n din sa buhay natin ngayon. Nakikinig po tayo? No, nakikinig tayo? It's not the pain, hindi yung pain ang issue dito, no? Ang issue dito, mga kapatid, no, may nagdala niyan. Okay? Bago ka nag-suffer, may nag-suffer na. Nakikinig? Okay, no? Bago ka mag-doubt, may nagsabi na sa cross, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Sino ang nagda-doubt sa pag-ibig ng Ama sa Kanya? Mayroon ba? Mayroon ding ginawa sa cross ang ating Panginoon.
Ano yung kanyang ginawa? May sinabi siya na parang tayo din ang nagsasabi, nasaan ang Diyos? No? Nakita niyo mga kapatid, no? Ang Panginoon, alam niya ang suffering ng tao. Nakiisa siya. No? Kaya kung ano yung tanong natin, tanong niya yon. Diba? No? Tinanong niya rin, kung ano ang bigat ng nararamdaman natin, naramdaman niya yon. Diba? No? Kaya sa mga taong nagsasabi na walang pakialam ang Diyos, may pakialam ang Diyos. Kasi bumaba siya sa level mo eh. Diba, no? May mga tao na iinis ako sa kanila kasi ang tingin nila sa Diyos walang pakialam. Hindi may pakialam ang Diyos. Malaki ang pakialam niya sa'yo. Diba, no? Kung ikaw may tanong ka sa buhay mo, may suffering ka, yung din ay nadaanan niya. No? Ganon mga kapatid, no? Ang Diyos ang pumunta sa atin, siya ang pumarito. Kaya sabi ng Bible, no, God manifest in the flesh. Kaya alam nyo, no, mga kapatid, pinapakita sa atin ng Bible na doon sa ginawa ng Panginoon natin, may kapalit po yun. Binasa ko kanina, glory. Sabihin nyo nga po, kaluwalhatian. Anong nangyari nang ang ating Panginoon, in the midst of pain, ay nagawa niyang sumunod sa will ng Ama? Anong nangyari mga kapatid? Kahit siya ay nasa kahihiyan, ni walang bahala niya, ano yung naging ending ng buhay niya? Anong nangyari sa Panginoon natin? Umupo siya saan? Yes. Ibig sabihin, itinaas siya. Hello, mga kapatid, nakita nyo, no? Glorify ng Ama ang kanyang anak. Amen ba ron? Mga kapatid, no, may glorification na mangyayari sa buhay ng mga anak ng Diyos. Alam niyo po, ang prophecy ng Bible, kung kayo po mga kapatid, no, ay nakikita niyo yung mga talatang binabasa natin. Ito po yun, no? Ang prophecy ng Bible, it's about the coming of the Lord Jesus Christ at ang pagdating hindi lamang niya, kundi ang prophecy ay may binabanggit din tungkol sa inyo. Nakikinig kayo mga kapatid, no? Ang prophecy ng Bible, it's not about Jesus Christ, kundi sa gagawing pagtubos ng Diyos kay Sir Alan, nasa prophecy ka Sir Alan, si Sister Jackie nasa prophecy, lahat kayo, may sinasabi sa Bible na sa mga tatawagin, hindi naman akong tumatawag ang Diyos eh, no? Sa mga tinatawag, ang prophecy, hindi lamang sa pagdating ng kanyang buktong na anak, kundi regarding you, tungkol sa inyo. Alam niyo kung bakit mga kapatid na part kayo ng prophecy? Di ba kanina binasa natin, puntahan natin Romans 8. Anong nakalagay? Tingnan niyo po, Romans 8. Di ba, no? Anong sabi sa 13? Etong nakalagay mga kapatid, di ba? Sabi dito, ang nakalagay, ang sabi rito, eto, yung binasa ko kanina, okay, ano lang ako. Etong mga kapatid, ang sabi rito, ang nakalagay, okay, sige, 13 muna tayo. Kung nabubuhay kayo ng ayon sa laman, mga mamatay kayo, datapwat kung sa pamamagitan ng Espiritu ay pinapatay nyo ang mga gawa ng laman, ay mga bubuhay kayo. So mayroon ditong tinutukoy, no, na prophetic word regarding us, war. Okay? Yung human will at yung will ng Diyos, nagtatalo yan. Sa present time, nararamdaman natin. Verse 14, ang sabi rito, ang lahat ng mga pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos, anong sabi ng Bible? Sila'y mga anak ng Diyos. Okay, sabi dito ng Bible, sa mga pinapatnubayan ng Holy Spirit. Okay? Ang sabi rito ng Bible sa 15, sapagkat hindi ninyo muling tinanggap ang Espiritu ng pagkaalipin sa ikatatakot, datapot tinanggap ninyo ang Espiritu ng pagkukupkup, na dahil dito sumisigaw tayo ng Aba, Ama. Ito ang sabi ng Bible. Ang Espiritu rin ang nagpapatotoo. Kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. Okay, tingnan niyo po yung prophetic word ng verse 17. Ito na po. At kung mga anak, anong sabi? Kapag anak ng Diyos, anong sabi? Anong sabi kapag mga anak ng Diyos? Ay mga, anong sabi? Tigapagmana. Sabihin nyo nga, tigapagmana. Yan, ano? So, ang ating Panginoong Jesucristo, may minana siya. Ano yung minana niya? Trono. Nakikinig, mga kapatid? Ano yung minana niya? Throne. Okay. Ang sabi rito,
Siya lang bang magmamana? Siya lang ba? Ayun, no? Ang sabi, mga tagapagmana nga, sino? Mga anak ng Diyos. Okay? At ang sabi rito, mga tagapagmana sa Diyos at mga kasama. Tingnan niyo yung word. Tingnan niyo yung prophetic word, no? Si Kristo nagmana, nangyari yan, at mangyayari pa. Kanino? Sa mga kasama niya. Sino ba mga kasama ni Kristo? Eh, di mga anak ng Diyos. Okay? Ang sabi rito, kung gayon nga, ito na yung word na sinasabi ng Bible. Ang sabi rito, makipagtiis. Anong sabi ng Bible? Tingnan nyo hindi madaling magmana hindi madaling manahan, pero ano ang nakalagay sa Bible? Bago mo makuha yung mana, anong sabi? Makipagtiis tayo sa Kanya. Ano ang English niya? Suffering. Okay? Nakita niyo mga kapatid, no? Hindi natin minamagnify ang suffering dito ba? Hindi natin minamagnify. Kaya may suffering dahil mayroong, may purpose. Anong sabi? Makipagtiis tayo sa Kanya, di ba? Ibig sabihin yung suffering niya, alam natin na nararanasan din natin yun. Makipagtiis tayo sa Kanya. Bahagi tayo. Okay, no? Bahagi yan mga kapatid, no? Walang easy-easy na buhay talaga Mayroon talaga ting dadaanan yan. Kasi kaya natin nadadaanan yan, alam natin na para ma-work out yung faith natin. Ang sabi rito, upang tayo'y mag-glorify. Tingnan niyo yung word. Lumuwalhati namang kasama niya. Kaya alam niyo no, sa Bible, di ba tayo itinataas natin ng Panginoon, di ba? And then magugulat ka, itataas ka rin. Di ba napansin niyo mga kapatid, no? Ang Panginoon itinataas, kasama kang itataas. Napansin niyo mga kapatid ko, no? Ano ba ito? Sumagi ba sa isipan niyo na kayo din ay i-glorify? Di ba, no? Di ba, no? Di ba mga kapatid, no? Nararamdaman natin, alam niyo po, mangyayari po yun. No? Pero, ang sabi lang sa atin ng Bible, kung tayo ay nakikipagtiis din kasama niya. Hello, no? Kaya mga kapatid, ganito, ang Panginoong Jesucristo, ang kanyang virtue, siya'y obedient. Masunurin siya. No? Ako naniniwala, mga kapatid, no, na ang pagsunod natin sa Diyos, alam natin hindi naman yan consistent Pero alam natin na may magpapasunod sa atin, mayroong kapangyarihan ang Diyos para gawin niya. I believe. No? Parang si Jonas yan Nakikinig kayo? Si Jonas, propeta ba ng Diyos o hindi? Propeta. Pero nang utusan siya ng Diyos, sumunod ba siya o sumuway? Sumuway siya. Sumuway. Sa kanyang pagsuway, pinabayaan ba siya ng Diyos? Hindi. Hindi siya pinabayaan. Napansin niyo mga kapatid, ang buhay natin si Jonah, pattern. No? Tayo, hindi sumusunod sa Diyos. Gusto natin masunod yung will natin. Pero tandaan niyo po, kapag ikaw ay hinirang at anakan, hindi sasabihin ng Diyos sa'yo, ay si Jonas hindi sumunod, okay, tawag ako ng iba. Kung ikaw nga tinatawag Diba? Kung ang Diyos parang tayo, ay hindi sumunod si Jonah. Marami namang, pwede naman akong gumawa ng ibang Jonas. Pasusunurin ko to. Yun, matigas ang ulo. Hindi, yung pa rin Yung pa rin. So mga kapatid, may mga tatawagin sa atin, hindi tayo makakatakas sa tawag. Pag tinawag ka, tatawagin ka talaga. No? Sino masaya na ang pagtawag ng Diyos irrevocable? Mga kapatid, no? Di ba, nung pag tinawag ka, tatawagin ka talaga. Yun ang totoo, no? Kahit tumanggi ka pa. Kasi ang sasabihin ng Diyos, ikaw ang hinirang. Gawin mo ang kalooban ko. Mga kapatid, kasi ang Diyos, mayroon siyang sinabi sa kanyang salita, luluwalhatiin niya ang kanyang mga tinawag. Kaya, tiis-tiis lang, sumunod tayo sa kanyang kalooban. Mga kapatid, ang talatang babasahin natin sa katapusang ito, basahin natin ang Romans 8, basahin natin yung sinasabi sa Bible na, eto mga kapatid, yung verse 28. Okay, eto yung ating mga talatang babasahin, and then magpipray tayo. Tingnan niyo po ang sabi ng Bible. Nalalaman natin na ang lahat ng mga bagay ay nagkakalakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Diyos. Okay, may tanong ako. Si Pablo paano namatay? Pinugutan ng ulo.
Si Pedro paano namatay? Pinako sa krus. Okay. Maraming alagad ni Litson. Nakita niyo yung mga suffering nila? Di ba, no? Tayo, ang suffering natin, may pandemic eh. Marami na nagpapanik dyan, ano? Pero yung suffering ng mga anak ng Diyos, mas matindi pa. Napansin niyo mga kapatid? Di ba, no? Tapos kung magreklamo tayo sa mga pain na nararamdaman natin, no, parang ano eh, no? Matindi, ano? Pero alam niyo, no? Naranasan nila yung pain na mas matindi pa sa pain namin. Sisiw lang pala. Sisiw lang. No? Alam niyo, maraming mananampalataya sinunog ng buhay, pinakain sa leon. Kaya ba natin yung ngayon, sa palagay niyo? Diba? Diba, no? Diba, no? Napansin niyo mga kapatid, no? Diba, no? Yung, ang mga alagad, nilitsyon, sinunog, pero alam niyo, patotoo ng mga nakasaksi sa mga unang Kristiyanong pinapatay, nag-aawitan pa. Partida. So, no? Habang kinakain ng mga leon, habang pinapatay sila sa Coliseum ng Roma, sir, nag-aawitan pa. No? Masaya sila. So sabi ng mga Romano, mga baliw to, bakit nag-aawitan pa? Mamamatay na sila. Kasi alam nila ang kanilang destination. Hello? Diba, no? Kapag ang pananaw mo doon sa pangako ng Diyos, alam nyo, no? Kahit kamatayan, susungin mo, wala yan. Hello? No? No? So, mga kapatid, eto hindi ko sinasabi na huwag tayong sumunod sa patakaran ng government, hindi po yun ang issue. Ang issue dito is, ang death reality yan. Kahit ikaw, napakatindi mo pa mag-ingat kapag panahon mo na. Panahon mo na. Okay? Ganun ang totoo, no? So, ang turo sa atin, ingat tayo, huwag naman masyado. Sakto lang. Yung tama lang. Huwag tayong yung parang praning o o gano'n, ano? So, ano lang, sabi nga natin nasa moderate tayo. Okay? Kasi, alam nyo, pag masama ang sobre, naalala nyo? Pag sobrang sobra, gano'n, praning ka na. Gano'n, no? So, sakto lang. No? O, saktong pag-iingat, no? May gano'n, mga kapatid. Ang maganda dito, ang sabi sa atin, mga kapatid, all things work together for good. Okay? Bahagi ang testing natin. At ang sabi rito, yaong mga tinawag ayon sa kanyang nasa. At ang sabi ng Panginoon, kilala ka ng Panginoon eh. Ano man ang mangyari? O sabi rito, sapagkat yaong mga nanguna pa'y kanyang nakilala, tinalaga niya. Itinalagay naman niya na maging katulad ng kanyang anak. Ano ibig sabihin niya? Pag itinalaga ka na maging katulad ni Kristo, ano to? Biruan? Mga kapatid, nakikinig kayo? No? Kapag itinalaga ka na maging katulad ni Kristo, anong meaning yan? Ibig sabihin, pag namatay ka ay muli kang mabubuhay. Di ba, no? Isipin nyo, no? Ibig sabihin, mga kapatid, kung ano ang larawang nangyari kay Kristo, yun ang mangyayari sa'yo. Naintindihan nyo, mga kapatid, no? Kaya nga sabi Christ-like. Di ba, no? Kung si Kristo ay immortal, ikaw din. Ganun, mga kapatid, no? Kaya isipin nyo, upang siya'y maging panganay, ibig sabihin siya ang ating eldest kuya. Parang ito ay simbolo ng kapatiran. Si Jesus ang ating kuya. Kapatid natin siya. Okay, no? Isa yan sa Panginoon natin, pero may mga ibang symbolism sa Bible na ang ating Panginoon ay brother natin. Di ba? No? Kasi pinapakita na hindi lang siya ang mag-glorify kasama ang mga anak ng Diyos. Nakikinig po? Yan. Kaya ang sabi rito, mga kapatid, yamang alam nyo yan, kung babasahin nyo yung susunod ng mga verses, alam nyo ang sabi ng Bible dyan, invincible ka. You are more than conquerors. Hello? Kaya sa panahon ng pandemic, mga kapatid, okay, alam natin, ito'y may purpose to, para tayo ay tumanaw doon sa glory darating sa mga na naghihintay sa atin. Tumanaw lang tayo ng tumanaw doon. Mga kapatid, no? Huwag tayong titigil, no? Set your eyes upon the Lord. At alam niyo po, miracles, may mangyayari mga miracles sa buhay natin. By that, no? Nakatingin ka. Alam niyo si Moises, nakatingin din siya sa glory ni Christ. Mababasa niyo sa Bible niya sa Hebrews. Hebrews 11, mababasa niyo, no? Nakatingin si Moses doon sa kaluwalhati ang darating. Alam niyo kung bakit iniwan niya ang pagiging prinsipe? Nakikinig kayo, mga kapatid? Mayaman ba si Moises? Mayaman. Prinsipe ba siya ng Egypt? Prinsipe. At siya'y itinuring na anak ng Pero. Pero alam niyo, no, iniwan niya yung glory na yon
Bakit? Kasi ang glory ng Egypt ay incomparable saan? Sa glory inilaan ng Diyos sa kanyang mga anak. Nakikinig mga kapatid, no? Kaya alam nyo ganito, lahat ng glory na ating inaasam sa mundong ito, incomparable. Walang saysay sa kaluwalhatiang inilaan ng Diyos sa inyo. Yun ang totoo. Mga kapatid, no? Isipin nyo kahit bilyonaryo ka, mayaman ka, wala yan. Incomparable ang kayamanang inilaan ng Diyos sa inyo. Isipin nyo yan mga kapatid, no? Ganon katindi ang pagkakatawag sa inyo. Kaya mag-ala kayo. Sa panahon kahit ng suffering. Let us pray. Father, we are asking, tawagin nyo ang inyong mga anak sa panahong ito. Ama, itong nangyayari sa aming mundo ay pagpapakita lamang na ang mundong ito ay temporary. Ang aming pag-iral sa mundong ito ay pansamantala, naglalakbay lamang kami. At tinatawag nyo ang inyong mga anak na aming isipin, isa puso, ang bagong daigdig na inyong inilalaan. Isang mundo na walang suffering, mundo na walang kamatayan, mundo na walang pandemic, mundo na ang mga tao'y tunay na nagagalak, masaya, ang kasaganaan ay nasa kanila at ang walang hanggang kagalakan ay nasa kanila. Ama, may ganito bang mundo? Ito ba'y pantasya ng Bible? Hindi po. Naniniwala kami, mangyayari ito sa inyong mga tinawag. In the midst of this present suffering, may naghihintay sapagkat Ama, umaasa kami sa salita nyo, sa pangako nyo na hindi nagmamaliw. Ama, panalangin namin sa araw na ito, Ama, ang mga tinawag nyo, continue, Father, to remind us na may kaluwalhatiang darating sa inyong mga anak. Ito, Ama, ay irrevocable. Ito, Ama, ay hindi mapipigilan. At Ama, salamat dahil this world na nagsasuffer because of sin, they are also waiting for the manifestations of your sons and daughters. Ama, hinihintay din ng sanlibutan ito ang inyong mga anak. Salamat, Ama, na nandito po ang mga anak nyo. Ama, wala kaming sinasabi sa lipunang ito. Di rin kami mga milyonaryo, mayayamang tao. Sabi ni Pablo, tingnan nyo, tayo ay mga taong, sabi nga kung titingnan ay parang mga wala. Mga walang-wala sa sanlibutan. Pero Ama, sinabi nyo, upang ang mga malalakas sa mundo na may pride ay walang makapagmamalaki sa inyo. Amang makalangit, salamat dahil ang mga anak ng Diyos ay mahahayag sa panahong ito. Nagagalak ako, Ama, na may mga anak kayo na tatawagin nyo. Inyo silang huhubugin na maging tulad ng inyong anak, Ama, at i-glorify nyo sila sa kanilang mga buhay. Ama, pagyamanin nyo sila sa inyong biyaya. Kung Ama, may mga tao na nagmamalaki sa kanilang lakas at kapangyarihan, ang mga anak nyo, Ama, alam namin, hindi sila magmamalaki in their own, kundi ang kanilang ipagmamalaki ay kayo. Ama, pagyamanin nyo ang mga anak nyo. Pagyamanin nyo sila sa biyaya nyo. Ang mga anak nyo, Ama, na tinawag, alam namin, Father, na ang present suffering ng panahong ito, bagamat ito ay marami po ang nagmumurmur, marami ang desperate, pero alam namin ang purpose nito upang kami ay makakonect muli sa inyong grace. Sa mga huling araw, binibigyan nyo pa ng chance ang tao. We have this chance
pagkakataon to hear your voice, to listen to your word. Father, ang mga kapatid sa araw na ito, guide them, bless them, use them. Salamat, Ama. Pagpalain nyo ang mga kapatid sa araw na ito. Paggalingin nyo ang mga may karamdaman, higit ang sakit ng kasalanan. Ama, ang pinakamabigat na sakit na dapat maalis sa tao ay ang kasalanan. COVID-19, anumang sakit, cancer, anumang sakit, Ama, tuberculosis, anuman, hindi yan ay mga epekto lamang ng mahinang katawan at katawang may kamatayan. But that is not the root cause, kundi ang cause because of sin. Ama, alisin niyo ang kasalanan sa inyong mga tinawag. We believe, patuloy niyo kaming patuloy niyo kaming huhubugin para i-burn, sunugin itong mga maling kaisipan namin. Tulungan niyo kami, Ama. Tulad ng sabi ni Pablo, who shall save me from this body of death and sin? We believe the Lord Jesus Christ, siya lang ang aming tunay na Panginoong tumulong sa amin upang ang kasalanan ay matalo, ang pride ay matalo, at ang karunungan nyo ang maging bayani, ang maging center ng aming existence. Father, bless the brethren. I-bless nyo kami, Ama. Patuloy po, in the midst of our imperfections. Tulungan nyo kami, Father, to obey your will. Sapagkat ito, Ama, ang maganda. Marunong kami mag-acknowledge na we are sinners. At lagi namin kailangan ng grace nyo upang patuloy kaming gumaling sa karamdaman. Gumaling sa pagdududa. Gumaling from pride. At manatili kami sa biyaya. Ama, sa araw na ito, ang inyong supernatural manifestations maranasan ng mga kapatid patuloy sa panahong ito. Bless us, guide us, in the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Mga kapatid, sa ating pong pagkakaloob ng kagandahang loob ng Diyos sa atin, sa malalaki man o maliliit na kaloob niya sa atin, tunay na pinagpapasalamat natin ang kanyang biyaya sa panahon kahit tayo ay nasa pandemya. Sabi ng Romans 12 verses 1 and 2, mga kapatid, nakikiusap ako sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong ialay ang inyong mga sarili, na isang alay na buhay, banal, nakalugod-lugod sa Diyos. Ito ang inyong makatuwirang pagsamba. Purihin ang Diyos. Sa pag-aalay natin ng mga biyaya sa nakaloob niya sa atin, let us sing, mga kapatid, seek ye first the kingdom. Praise God. Tumayo po tayo, mga kapatid na minamahal. Ama, salamat sa biyaya nyo. Hindi nyo kami pinababayaan.
Patuloy nyo rin gabayan ang aming mga minamahal na mga kapitbahay dito sa Northridge at ang mga mahal namin sa buhay, ang mga taong aming dinadalangin na patuloy nyo kahabagan. Ama, naniniwala kami na kung patuloy kaming mananalangin ng walang patid, tulad ng inyong inutos sa amin na pray without ceasing, tunay, Father, na makikita namin ang glory na naghihintay sa inyong mga tinawag. In the midst of this present suffering, ay incomparable ito sa darating na glory. Father, we are asking, sa araw na ito, ang mga kapatid ay talian nyo ng inyong habag. Gabayan nyo sila, Ama, at nawa ang inyong banal na presensya ay sumakanila sa Diyos na tumawag sa atin upang ang kanyang kalooban ay ating malaman at masunod natin ito sa kanyang itatatag na kaharian na mahahayag sa mundo. Mga tinawag ng Diyos, kayo ay magkaroon ng posisyon sa kaharian ito. Gamitin kayo na maging liwanag sa mundong ito. Sa Diyos na tumawag sa atin, itaas natin ang kanyang dakilang pangalan sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo. Amen. Amen at amen. Binabati natin ang mga nasa online, no? Salamat po, nakadalo kayo kahit po kayo ay nasa kanya-kanyang bahay. Yan, pagpalain po ang mga kapatid natin sa online, sa live stream ng Facebook. Ayan, so, may mga, ano ba? Tita Bergie. Tita Bergie, magandang tanghali po sa inyo. Salamat po sa inyong pag-assist at sa inyong pong information. Patuloy kayong i-bless ng Panginoon, inyong pong buong sambahay. Yan na. Binabati po natin ang mga naka-online po ngayon. God bless po sa inyong lahat. Ayan. God bless po at sa susunod po muli, magkita-kita tayo sa Facebook live stream. God bless po.